Hello mga kaibigan. Kumusta kayo? Um, Sana maganda ang gabi natin ngayon. Sana okay lang tayo. Kumusta po kayong lahat dyan? Sana katulad okay. Okay kayo. Kumusta sa lahat? Kumusta sa lahat na nandyan? Shout out sa mga kaibigan ko. Labandi, sana ako nagla-live na. Gusto kang dumalo, dala ko lang. Nag-live na si Ate Hazel. Hello sa isang milyon na nandito. Huwag po kalimutan mag-thumbs. Salamat po sa may isang milyon na nanonood. Salamat. Hi, kaibigan ko kasama ko. Basta kayong lahat. Hi, BFF. So, sana okay ka dyan sa sa Pinas. Padalaw kami sa natin, sa LS natin, BFF. Love you, BFF. Miss you, BFF. Tayo mag-LS, sabayan niyo ako mag-LS kasi hawal-hawal kayo sa mga oras, no? Ulit natin si oras para thank you sa may isang milyon na nanonood. Naranggap po tayo po sa mga nandyan. Thank you so much. Sa mga isang milyon na nanonood. Katutok lang. Salamat talaga. Okay siya, no? Kasi pag may ako manood talaga siya. Kaya nakatutok lang siya. Lumabas po ako sa ni Idol Vicky kasi po kailangan din tayo mag-LS din kasi pahabula na po ito ng oras. Kailangan umabot sa tayo kay para lang tayo, mag-vlog na lang tayo. Isip tayo ng mga magandang content pag nag-vlog na, di ba? Sana makalalaw si Labandi. Labandi, kumusta dyan sa Pinas? Kumusta sa Pinas, Je? Okay ba diha ang live, Je? Okay? Nilibayangan ko an. Salamat pa rin sa isang milyon na nanonood. Palagi kang nanonood sa ko. Pag ako nag-ALS ako, salamat talaga. Ay, Lavandi! Imagine, oh, gusto na Pinas. Hi, host! Nakapunta na rin. Yes, ang oras na, J? Sa Pilipinas, J. Lavandi, isang oras din na. Ikaw wala pa ka nag-ALS? Ah, kadlaw na dahil wapas nagatulog. Wala pa ligatog? Wala pa ka nag-ALS, J? Wala ba ka nakasulig ALS?
Tulad LS ba, para hindi pa ako nag-LS, dali maubos ang data namin. Ikaw no? Nindot jud ka ng, mas na ano jud talaga wifi. Kasi, ano, balak ko nga mag, ano, ng wifi sa Pilipinas eh, gusto lang wifi, magpa-connect ba, Jay? Kaya po ko, makauli ko, na, focus na lang yung daan eh. Wifi. Wifi medyo na kanina. Alam mo, agi sa YouTube. Wifi. Libre mo wifi diri. Tulo ang wifi diri sa balay, sa silong, taas duha, o sa silong. Unya na, og naana sa kwarta. Dito ako po, mag-uli ko. Magbataod ko buwan. Magbataod ko wifi sa balay puhod-puhod. Maulit ko kay focus na lang ta sa vlog ba. Mag-collaborate kita, G. Kung yun kita mag-vlog puhod. Hindi lang yan. Punta na yan punta sa kuan. Luyos balay. Oh, pray ra ko. Pray ra. Asa mo sa tagaan kay jacket niya. Ay, wala. Teka, teka. Ang good. Gusto. Tay sa G, nakuan ka na ako, G. Buang mo ni, eh. Tay sa napindod ako 3 second. Buang. May mo time out ka sa Alo, oy. Masaan ni pagbalik? Ay, moderator. Buang mo ni, eh. Ah, napindot ako time out sa akin. Put user, hide user. Nasa mo ni, eh. Ay, biya. Sorry kay G na time out na mo buang-buang ko eh na. Kaya ako nga butang ang jacket ba. Nga na, delete na nun ako mga message mo ba. Sorry kay G ha, na-delete na ko ang last time out days na buang ko eh. Vlog for 300. Nayabag na. Saan may pagbalik ko eh. Dara. Put your time out. Kakaya eh. Sorry kay G, buang mo ko eh. Ako gibutang jagi na pindot ako ang time out buang mo. Comments ko no, G. Makita ko na ako, G. Buang mo ko eh. Sorry kay G. Na-time out na ko imong kuan. Nag-delete na ko ba. Imbistagan kag jacket. Ako na naging akong kuan eh. Ano, nag-delete na ko imong mga message na. Sorry kay G. Okay. Thumbs up lang po dyan. Ako po, uy. Comments ko na G. Makakita ko po. Uy. Bongo ah. Atot na yan eh. Sorry kay G ha.
Okay. Salamat po sa apat na nandito. Talagang sa nanonood lang. Thank you. Thank you sa pag-watch ninyong lahat. Subayan niyo po akong habulin sa oras. Nagsusuri po ko kay Labandi kasi na ano po yung ano niya. Imbes lalagyan ko siya ng jacket. Tapos na ano ko yung ano ba. So, 300 seconds. Ilang oras ba ito? Sorry, kasi time out na anak ko. Sorry, balik. Di na magagawa na ko, Je. Di na comment. Imbis, ako sa may balik ko eh. Napod Tuesday in time out nung una ko. Sorry kasi nalimong na lang ko sa pagbalik pa. Ano sa man tuwing nga? Paulong ko na ko cellphone. Basta. Sorry kay Labandi, na time out na ako. Hindi, alam ko makakomment. Siguro ka mga-comments no. Hindi ka mga-comment. Sorry, sorry kaayo. Salamat sa may nag-isang thumbs up. Salamat. Oo, na-delete. Ay, doon na-delete. Thank you. Kaya mo kay ko anin siya. Salamat kay Joy. Pero dili ka comment sa Lavandi. Okay. Sige lang, 300 seconds. 300 seconds mo doon na. Naji, tendency na ni ba nga. Kanang bitaw kung ano mo, kanang mapislitan mo ang imbis jacket, nani ba, kanan ka na mo jacket ka. Kani ba, oh. Hmm. Imbis, ano na kung jacket niya, ang napindot na ko ang time out, maon mo ni siya si. Kaya ni kinaka ninja. Kasi lang, mabalik na sa puhon. Mabalik na sa taon-taon. Kasi laban di mabalik na. Legit din mo nga kuan. Yapon. Ano ba? Oh, mabalik naman. Kay kuan naman siya na. Time out naman siya ba na. Time out na ako. Napislita na ako. Time kini ba? Blue jacket ba? Blue jacket. Akong ikuan. Ako napindot. Katong Tingkes sa may limang nanood din sila na ako di tingkes sa may limang nag-watch lang. Parang naman kayo dyan. DRS channel. Hello, DRS channel. How are you? Please hug Lavanti. Hindi na po siya mga comments kasi na time out ko siya. Kaya pakiuna lang po kay Lavanti. DRS channel. Kumusta po kayo? Salamat po sa magpasok sa ano natin sa munding bahay ko. I'm fine. You, how are you? DRS channel, how are you? I'm very, very fine po, sir. Please please hug love bandis. Thank you po sa limang nanonood. Kahit nag-watch lang kayo. Mag, don't forget to thumbs up. DRS channel. Am, I am fine. Okay, sir. We are both fine. You are Filipino or what, sir? DRS channel, hi. There's channel, please hug Lavandi. Also may hug, Lavandi or kani mo ko at Ninja.
Ninja o kato sila bandi. Please hug to hug and kiss. Purely, mga ninja tayo dito. Lavandi, lavandi. There's channel, please hug, lavandi. Hindi pa pala, hindi pala ninja pa pala. Ninja lang pala niya. So, hindi pwedeng balikan yung lavandi ko ang puntahan. Huwag lang ang ang banshee woman. Sorry, ay, no, time out. Kaka-comment. Thank you po sa 4 na noon, 4 milyon. Sana po sa palaging pag-iilas natin ay dumaming tayo. Sabay-sabay natin okay natin. Lagi yung sound, first time yung magutaji. Kung nata, baka ko kamao mo. Kung ano ba. May gani, kayo kung ano na po. Yung mga noong ninja mo na kung ano, jaketan. Gila po, din balik ni mo. Balik ko mga comment 300 seconds naman siya. Time out na ako. Pila naman ang imuhang ko at bananas. Ay, naka-comment sa diya, thank you. Thank you tao, yan na. Balik na, Lavandi, hi! Hello! Salamat po sa 4 na milyon na nandito. At sana kung mag-release kayo, puntahan kayo. Lalo-lalo na si Lavandi, supportahan tayo. Hello! Ikaw po yung kasama ko. Hi, say hi. Hello! Hello. Ninja po, Ninja po siya. Indonesia po siya yung kasama ko dito po. From Indonesia. Kapit sama-sama. Ano kasi? Nagana ko sa may kanin hindi ko sabi ko ganun. May kanin po ang nandiyan ning tubo-tubo na ba? 265 Lavandi, 265 banana na ako ti. Wow. Kaya si kuan lang gid, laban lang gid. Kuan lang gid ba? Kanang kuan lang gid ka anang kuan lang gid mo tan-aw nimo ang una basta mo tan-aw lang kag 2 to 3 minutes nga kuan palabas o napindot ang kuan makita man nila ang mga atong bakas. Kung ikaw po balik nila nimo mao po dahil nila hapaton kaya ako ka ng imong legit imong pagka adto nila nga balik nila damang dali-dali sila o dili patas, di ba? Kailangan talaga patas. Banshee Oman. Lagi ti usahay sa pulan sila na imong WHT. Ako ko lagi kay ba? Ako ko ni tanawon. Wala ko nang tanawon sa kung oras gusto ko masurprise. Yung kaibigan ko nga, hindi siya pakainin talaga niya ako. Salamat, thank you. Uy, Arnel Bitinon, mag-like ka. Uy, matchmate ko, ang suportahan mo. Salamat, nakapunta ka, Nel. Ako ba danawon, G? Kung pila na akong what's or tuhon na, makauli ko tuhon og asa ka nagpuyo. Silingan na ta? Yapon? Hi, Nel. Musta ang Saudi, Nel? Oo, naagi karumon. Di ang tinuod bitaw gid nga mo subscribe na to baka bitong makita gyud nato nga ikuan subscribe nimo mao gyud kanang human gyud nila sa salita gyud kuan gyud nila noon pa. Pindot gyud kanang ningon lang pero di na to makita ning kuan na sila pero wala nila human ba pero counted gyapon ta
channel bitaw nga subscribe gid na ko ba. Hmm? Wala ka. Wala ka. Bading. Ano sabi live YouTube. Yung ito, gusto daw po siya makita sa ano YouTube. Hello! Hello, Tita! Ito po yung ano, kasama, bagong kasama po siya. Kasi yung BFF ko po, ay umuwi na po sa ano, sa Pinas. Ako din sana sa sunod po ko, umuwi na po. Kung may atong kontrata, makapokus na tayo sa pag-vlog. Laban di ako Negros sunod bulan adto na pud mi og Cebu. Oo, bitaw no. Pero okay ra nag signal. Okay ang signal dati. Pero mag-vlog sa gadiha no. Ingad lang paano kay province ba. Laban di na ay notification lagi makita ko ba ti kay wala man. Oo. Makita mo ba nang wala ka nang mag-comment. Ang katong yung notification gid nga nag-subscribe nimo mao gid to share ka na gihuman gid nila og 3 minutes tan-aw sila sa imong palabas so 3 minutes so 4 minutes mo ana siguro ka pilas na kung matao ko ka 3 minutes 4 minutes so inibakas na ko makita gid ay nila ang akong kuan pero katong ning tan-aw lang siguro 1 minutes or 2 minutes ning subscribe sila pero wala yung notification pero natuhan ka nila ang atong kuan atong bananas ana ba pero legit na po sila pero ay na lang gitan-aw nga kuan 1 minute 2 minutes na siguro laban din moingon sila dana kung pagtan-aw nako kay wala notification kana inana G igo na silang nagparamdam nga ang gusto nila sila unahan namin ana nga kanang moingon na dana siya pero wala kinay layo man nga moingon dana nga wala pindot kaya ang gusto na nila unahan na sila nay daghan na iya moingon ko ako gani nga mao ito inigbawas na ako moingon ko nga ako legit ko tuod na ako ingon sana ikaw rin makita ko ang bakas mo so makita nila makonsensya to sila public sila nana ba na anak ko kasi ginawa ko po ang tama naon ako labi nagkanang na mas spam ako ingon nga balikan mo kasi spam po yung message mo hindi ko po nakita ang bakas balik ko sila ana ra hindi mo sila ano ang ilahang pagkuan nga nakakuan sila tarong sila laban di lagi on nga ako kay karungon gud para shoot o ni mahindot man siyang karungon ako kay para shoot bitaw ya mga tong ang ako balik na to kay tinawagan man tag karungon mo nagtikhan nga istorya ba pero mo nagtikhan ako sa istorya nga yun nga ako ginawa ko po yung tama po sana ikaw din ano mo Love, Francis Lee. Hello. Hi ho, Sir Francis Lee. Oh, ano ko yun? Si Francis Lee, hug mo si Lavandi. Kaibigan ko po siya. Hug kayo po. Legit po siya para ma, ano yung ano mo ba? Si, unahin si, ano, J. Francis Lee, J. At lagyan ko siya ng jacket kasi dito siya kahapon. Unahin siya, J. Kaya bago pa siyang graduate, J. Kumusta ka, Francis Lee? Thank you sa pagpunta. Laban din nga nung naamay spam tea. Tanaw mo ni mo mag-vlog lagi white tube para makita ni mo mga spam.
Francis Lee, dito po ako ulit sa bahay niyo. Salamat, salamat talaga sa pagpunta. Salamat, Francis. Sana makapunta rin ako sa Lesol. Love Bandi, Francis Lee, hi po. Francis Lee, hello, lovely Bandi. Okay, agtuhan kayo. Sa bastong bakas lang. Yun lang, para kaya. Francis Lee, puntahan ko kita sa bahay niyo, sis love. Wow. Laban niyo, Francis Lee, sunod ako. Okay, sige ha. Gagawin po natin ang tama na may wastong bakas po. Para kasi mga likid tayo dito. Yung mga nilagyan ko ng jacket. So, ang ibig sabihin nun, mga likid tayo, okay? Laban di, Francis Lee, sunod ako, sabi. Okay? Francis Lee, nahan mo lang si Laban di, sunod siya. Tapos, ang ninja mo, Jay, dikit mo rin sa kanya, Jay, para dalawa ang, ang, ang yayakap kay Francis Lee. Francis Lee, may ninja yan si Lavandi. Yan, hindi ka sisisi, unahan mo siya ng wastong bakas. Panoorin mo lang ng tama ang kanyang palabas para makita niya ang anong mo, bakas mo, para mahag ka niya ng dalawa dahil may ninja din siya, pwede mag-hug sa iyo. So, gawin natin ang tama, okay? Labandi. Oo, dalawa bigay ko sa kanyo. Kita mo? Kagagamit lang yan, Chi. Nag-ano na siya, 1 bananas na siya. At sana'y si Labandi rin, makita ko na may 1 bananas at may LS na rin soon. Sabay-sabay kami mag-vlog. Pohon, kung mag-away ko sa Pinas, at nandun din sa Cebu. Sana mag-collaborate kami dalawa, mag-vlog kami kasama. Yan. Di ba, Labandi, mag-isip ko ng content. Si Labandi po ay kapitbahay ko. Siya po ang kaibigan ko, ano, kita ko nag-abroad. Kami mag-inuman. Ayun. Mga palahog mo ba? Mga palahog mo. Palahog mo ka. Salamat sa 4 na milyon na nandito. Huwag kalimutan ang ano po, thumbs up po. Kita mo natin dito. Salamat. Uy, 4 na milyon nandito. Pero dalawa lang ang thumbs up. Francis, Sister Bandi, kakabalik ko lang po. Nag-iwan na po ako ng bakal sa bahay niyo, Tenex. Wow, Labandi, pinuntahan ka na ni Francis Lee. Kung mag-ilis ako, hindi tayo mag-abot. Mag-abot lang yun. Kinaroon na kung cellphone firme. Francis Lee, host, hindi ko po marinig. Ha? Hindi ko marinig. Hindi ba marinig? Malayo ako. Papadoon ako ha. Yan. Dinugitan ko na rin. Sana'y marinig ni yung ano natin, no? Boses natin, marinig na ng ating mga kaligit dyan. Marinig na ba? Lavandi, Francis Lee, sunod ako. Susunod daw siya. Hintayin mo lang, Francis Lee, okay? Ihangkin niya na dalawa ang mabalik sa'yo. Yun, basta tamang bakas lang tayo para masaya. Sabay-sabay natin abot yun Francis Lee, host, bayad po muna ako ng utang ko nang nakaraan din next O sige, magbayad ka. Walang problema. Walang problema talaga, Francis. Basta yung tapos na, huwag kalimutan. Francis Lee, sige lang po, sis Love, Lambandi. Francis Lee, tala ang pinilan mo. Ang ninja gamit ko ha. Okay, ninja niya, ang unang pumunta sa iyo, Mr. Francis Lee, kasi nakatutok pa siya dito sa LS ko kasi nag-uusap pa kami. At ang ano niya, talaga yung original na ano niya, susunod din, magbabakas din tayo, okay?
Labande, Labande, Francis Lee, saan ka ba dito sumasayaw? Ang dami niyo. Ano siya, G? Nasa siya, Saudi. Nasa siya sa Saudi. Nasa siya sa Saudi. Saudi, di ba, Francis Lee, no? Ulitaw, ulitaw ba to? Oh, binasa ba yun? Oh. Graduate lang kasi niya, tapos nag-ano talaga siya sa mga, ano, kasi yung bawas-bawas ba, alam mo naman, laban eh, Francis Lee, saan ka? Ba, sumasayo, ang daming new, laban eh, Francis Lee, Dana. Oh. Mr. Francis Lee, Dana po, sana'y makita na ni Labandi yung tunay na bakas, at makita mo rin ang tunay na bakas ni Labandi para yun, maghahag kayo ng tunay, tapat, legit yan. Maganda kasi pag ano talaga, may bakas talaga. Salamat sa 4 na milyon na nanonood. Labandi, ito naman gagamitin ko. Okay. Okay, ano na naman daw ang gagamitin niya? Ang ano, ano na niya? Ang bahay na niya na malaki, yung maliit na bahay, inuna niya, yung malaking bahay, ngayon ay ihag sa iyo, Francis Lee, huwag kang mag-alala. Tayin mo lang mga bakas niya, okay? At thank you Arnel sa pagdalaw, yung batchmate ko si Arnel. Thank you talaga nila, Betinol. Muli lang yung sa akong kuan ba? Sa akong channel, sa akong LS, salamat talaga. Sa taga, li tao, hindi ko kalimutan ni mo, li ko ba? Yeah. Support sa gaba nga, ana, muli tayo masasaanan na muli na mo nato, no? Nya po lagi G, magkuan sa G ba, mag-collaborate ta, mag, mag, magkuan tag ka ng vlog nga nindot, puhon. Aliyas Ginoo, mayong lawas for me. Banji Oman, ipa-comment po na siya. Hoy, si Arnel. Si Arnel G, kuan na siya G. Bisita na siya na ako G. Arnel, ihag si Laban Dinel, bisag ba kay ko Arnel ba? Asa man ta mo adto. Kung ano yung ginang, di ay ginang mag-vlog ta, di kuan tag content ko mo. Asa ta ko sila ato i-vlog, ano man, ano man ang vlog ba. Asa ta mo adto, bisag asa mo adto. Kung mananggalan na atong mga gitakupan din ha, di, wala makakuan ko, ano ba? Di ba, G? May kaya nakanahuna sa kagka ng mag-vlog, G. May ginagahuna na sa kag-upload din, no? O ganang tutok sa vlog na, G, mag-vlogger, G. Natakdan ka na ako, G. Takdan ako, takdan ka. Kamusta ka ulit? Tipuhan, 2000, basta kay muli ako po. Hindi siguro ko, po, nahulog 2 years. Basta kay muli ko po na. Tutok na lang sa vlog, magpataon ng tag-wifi yan eh. Kay may watay amo, watay kuan, kita ang amo. Laban din, na-inspired ko ni mo. Kaya, good. Ano kaya kita ba? Kaya bagay ni mo nga nag-vlog ko, dahil dahil ko ano. Ingo no? Hindi ko may kunin mo ato na nga, G, subscribe ako channel, G. Katong pirmiro na kung ingon ni mo, mamay ba ito ko subscriber? Ito pila ko gaya ko, G, nakainom na pa ka, ano? Oo, uy, ang dagdahan ta, bitaw.
Ganda ning vlogger. Vlogger ta kita na vlogger ta kuhan kay Ginoo. Wala. Mupli ka tong channel. Basta kamot nang gidag ka ng kuan. Ato na lang abulon ani WH kay para muna ta. Muna to. Wala na ta no na tag nindot sa nindot vlog. Wala ba mag-collaborate na ba para salamat sa 3 milyon na nandito. Kanina 5 milyon. Salamat talaga. May pumasok, may lumabas, may pumasok, may lumabas. Labandi. Nindot lang tiog na atay wifi ko. Dili man ta makadali gud og data ra. No jud. Mao nga ni puhon nga magpataod ko kuan puhon wifi. Kay nani mag-vlogger na ta. Kinahanglan jud tayo wifi ngano. Kay mag-edit ta, kuan ta, upload ta sa mag-upload tag video ana. Kining LS, kaning LS naman jud ta mag-LS ug magkakuha nito sa atong WH. Kaya sorry, LS na to kuha naman ang atong tutukan ang atong pag-vlog na lang. Ayan na. Laban din na kay laptop. Di na ako laptop. Di papadala ako. Diri wala ako laptop. Ako'y bada sa Pinas. Duha ka kanang iPad, Apple nga iPad, o usa ka Samsung. Ang Samsung kato niya, kuan na lang kay bugat man gud kay dagko ba ana. Usa ka laptop nga kuan tuni. Ako ni sulod na sa karton ipadako doon ako pukon. Tuas sa tuas akong agent akong ikuan dito kay diri tapon yun sa alas sagod ko ni pa-case nito na ako ba. Na kay yung magamit ko dito ni kuan kay akong hunahuna nga ipakuan ni Anbel para sa Anbel more mag-edit bitaw kay kini kapoy na may gaya mag-edit ko sa hindi na lang ko edit ako mga vlog kay laban din nindot unta gamito nimo lagi nindot unta pero diri kay kuan man gud ganang naati trabaho bitaw ya kanang kay tagka-focus bitaw kay nang kuan kay kinana ba pero sig lang buhon okay ra mag cellphone di mag-start ka sa cellphone ana. Salamat sa 4 na milyon na nandito. Huwag po kalimutan mag-thumbs up. Please, regalo kay host ang napakasarap na thumbs up. At salamat pa rin sa dalawa nag-thumbs up. Sana mag-thumbs up na kayo dyan. Laban, di mo samot to ang mata ni Anderti. Dili na makaklaro og samot. Matawala rin siya kang jugos. Kanang kuan. Antipara. Pero dako man to ana nga siya. But duha ka kuan kay kang kuan man to kang madam ba niya gihatag kay ang diri love bandi sa mga sumisilip dyan na pag na kayo para dikitan tayo okay okay wag na kayong magparamdam na kayo ang mga nanood lang yung nakatutog lang sa akin kasi yung iba hindi sila nangingisda nakatutok lang maya-maya ay may papasok na sana yung mga nakatutok magparamdam. Salamat talaga sa may pumapasok, may lumalabas, may lumalabas, ganyan kasi ano eh. Salamat kasi ang LS namin, pasensya na kayo dahil ah ganitong oras na tayo mag-ilis kasi ano eh, ganito lang oras tayo available. At salamat at may ano pa, hindi katulad ng iba na maaga silang makapag-ilis kaya marami pang gising na pwede pang pumasok. Laban din, nanood lang talaga sila. Ang ganda mo kasi ate. Bitaw ba, bitaw.
Jay, manguha na sila ba? Tanaw lang sila, di pero ba niya, sulod kay, kanang, isda sila. Sa ako, makita lagi nimo nga, nagtanaw lagi sila ba? Watch na sila. Natutog na sila, kaya sila mag-comment. Tanaw lang sila. Suporta lang sila ba? Pero mas hindi po sa nang inana na nakatutok na to kay apil niya po na sa oras sa ang ganang ilahang kuan. At least naa sila nakatutok bisag wala sila nang isda. Tanaw lang sila nakatutok na sila sa atong LS. Pintada pa rin yung mga pag ano na nakapagtambay nila. Salamat talaga kung sino man kayo nandyan. Sana makilala ko kayo. Kung sino man yung nanood lang sa akin na hindi nangingisda. Siguro hindi kayo mga vlogger, mga subscriber ko lang kayo. Salamat talaga. Yung iba kasi yung nakatutok lang sa akin kasi naramdaman ko talaga eh. Kadalasan na ano, may nanonood lang talaga sa akin, hindi sila nagko-comment, hindi sila nangingisda. Ano lang sila, nood lang sila dyan, nakatambay lang, pinapanood lang nila ako. Salamat talaga. Salamat talaga sa inyo. Stalker mo yan, Kay. Hilaban, di. Stalker mo yan, Kay. Siguro, kasi minsan may pito, nanonood lang. Yan, nanonood lang, hindi ko comment yun lang. May lima, nanonood lang. Okay, okay na talaga yan sa akin, no? Kasi yung pagtatambay nyo, ano talaga ba? Salamat talaga sa ano, pagtatambay yung suporta ba? Yung may pumapasok na, yung nanonood lang na hindi nangingisda. Yun, siguro hindi kayong mga ano, mga YouTuber, mga subscriber ko lang kayo na gusto lang talagang mapanood yung pagla-live ko. Salamat talaga sa inyo kasi ang oras niyo sa pag-tutok sa akin. Ako po napakasaya talaga kasi ano eh, gamit talaga yung pagtutok ninyo diyan kasi ano, hinahabol ko talaga si WH para madali tayong amo ni Lolo, okay? Salamat talaga. Yung sa 4 na milyon na nandito, salamat talaga kahit hindi kayo nag-comment, kahit dahil nakatutok lang kayo sa akin, salamat talaga. May lumalabas, may pumapasok, may nanonood sa atin, no? Masaya na talaga ako dahil ano eh, na dinadaanan pa rin yung ang munting bahay ko. Yan. Sana mabalikan ko kayo. Siguro hindi kayo mga ano, mga vlogger, mga YouTuber, ano lang kayo, nakatambay lang. Salamat talaga, salamat, salamat. Laban, di, kung sino man dyan ang nanood lang na walang kung hindi magka-love life. Magkatawa may kunin mo siya. Kumusta naman na? Asa din trabaho imong partner, G? Laban di, asa nagtrabaho imong partner? Salamat pa rin sa 4 milyon nakatutok, lumabas, pabalik, lumabas. Salamat talaga, salamat. Na sa Cebu, pero ikaw, asa man ka? Nasa, ano, nasa Negros, nasa to? Salamat sa 2 milyon na nandiyan nakatutok pa rin. Salamat, salamat. Di, Negros nga, akong kadiha, akong ka Cebu. Laaya mo na lagyo. O, yun, gusto naman po din yung anak, no? Di, nakas Negros yun, ako ka Cebu. Inig-ulit yung sa Cebu. Basta, kuhaan lang, sikat na kagwayo kay vlogger na bayag ka.
Uy, vlogger, no? Oh, sila yung voice, vlogger, no? Laban dito mini agi si Mana. Uy, sunod bulan balik mi Cebu. Kasyo na dahil po diha day. Ngayon, may kaya araan na lang mo, mo lang mo turista, ba, uli-uli, uli. Cebu, ligyon, Cebu, ligyon. Duta. Sino mo nagawin? Oh, tuloy ka sa, kuan, yun. Uy, pala vlogger, ang picture na rin. Labandi, oh, labandi vlog, oh. Pa-picture na rin. YouTuber, oh. Vlogger, oh, di ba? Salamat sa 5 milyon or nanood lang talaga. Hindi nagko-comments, hindi lumalanggoy, hindi lang imister. Salamat sa tutok sa inyo. Salamat talaga, no? Wala, Bandi, gusto ko balik ni Kuya Sipo. Uy, bati kaayo i-vlog diri po. Okay. Mito, mas minta pa dyan ka, naasad ka sa mall, kanang maadto kag place, sa mga na mga dagat, maligo kag dagat, i-vlog ko nimo ang dagat. Nya, kung asa ka mo adto, mag-vlog ka, simba ka, kaon mo sa gawas. Ano ba kanang lalain ng matanawan bitaw sa mga kwan, pero ang akong kuan, ang bunted sa Gino kay kuan man kanang mga musulod jud ko mga restaurant, kanang mga boutique, nga diri kay ko kanang amen, kanang sir, pwede ba kanang mag-vlog, i-vlog na ko inyong kuan. Wala man po, hindi man ka, ikaw vlogger, sir. Sige, sige, dapat gusto, dapat mo trust na to, no, bisag ka, katong sa pagsugod na ko, nga gamay pa akong, yung maliit pa yung mga love bandi. Lagi, nag-vlog na nako ang tuktok ng bundok diri. Because sa tinang at least, makakuan kag content, nga kuan, na makapahunahon ako ganang sa nindot nga content, anak. Basta kuan ako gani nga, di ko medyo ko kaayo ko ba mo vlog, pero lakas loob lang yun nasa no, na maka-vlog ta, makahunahon tag content, kung moadto kong mall, ang kuhan ko yung vlog ko din ako, vlog ko din ako. Wala, naghanap kong restaurant nga na vlog, Dine Best, Filipino, Texas, um, basta daghan mga Jollibee, McDonald's, yan. Yung mga na ano ko, na vlog ko na, uy, na-mention ako sa, hello sa mga na-vlog ko dyan. Kita-kita naman pa, pwede pa libre po. Salamat sa 3 milyon na nandito, nakatulong na kayo. Nandyan lang kayo, salamat talaga. Dahil gamit na gamit talaga yung mga pagtutok nyo sa akin. Thank you very much. Dahil kahit paunti-unti lang tayo, sana laban di usahay maulaw puti oy kanang mag yaw-yaw uba ang atubang cellphone daghan kaayo mo tan-aw. Inana mo jud na sa taga-bukid. Pero inana mag-vlogger ta. Mga kita ipakita nila. Sa kinahanglan jud nga natay content na namakit natin upload nga video kat pwede gani kada adlawon ga-upload. Mag-upload ta basta ang atong na oras ng ang viewers so gina niya para nasay mo subscribe sa ato maon yun ay pinaka-importante upload lang yun na nag-upload ng ano ng videos yan huwag mo isipin yung nakatingin sa'yo ang isipin yung pag-vlog mo nakatuto ka sa cellphone mo yan sa akin din ang dami din namang tumitingin pag nag-vlog ako pero hindi ko naman yan pinapansin. Bahala butan awod sila gud. Hay isang ay mo focus sa isang pagkay. Wala ka, di kita kan content. Kita ka vlog, wala ka. Laban di lang giti, buhat ko na Cebu. Cebu ra gud bitaw.
yun, mag-vlog kita sa mga doorang tag-isano diri, doora tag ka ng mga mall sa to, doora mga doora man tayo. Sa vlog ni mo na, mag-grocery ka, magkuhan ka, mag, basta kay, basta wag ka, buhat ng gitag content nga, ka, kanang maka, huna-huna lang gitag content nga nindot i-vlog sa, ng place nga, nindot i-vlog, mga ano yung kuhan, ano yan, mga na, ginoo ng kuhan. Laban din. Pagpalit og kamera ate. Puhon, kilo. Magpalit ka puhon. Pero dili ko dire magpalit. Ang magpalit ko dire, pero di ko na ako gamiton dire ato sa Pinas. Kaya mas nindot man gyud ang sa Pinas, no? Sa atong kuan kay dagdag kana bitong sito to sa lugar. Sito to sa mga lugar-lugar di piras dili nga conscious tag adto ng lugar kay ganang di taga hindi natin alam yung place na yun tapos wala tayong kasama yung kasama natin hindi rin alam kaya siguro sa magbili ako dito pero sa Pinas ko gagamitin para kasi Pinas eh ano natin na kapisado natin ang ano natin eh punta tayo Cebu sa Bohol punta tayo sa ganyan so inshallah love Bendy plano po puti palit ko Shopee siguro. Sa Shopee, ay, ganun Shopee bumangga. Di mo ang personal lang kapalit. Para makita ni mo ang kuhan. Kinanggoy sometimes nga ah, online na di ko ka sure sa moabot ka na yung order niya. Ang moabot, di maabot. Pero medyo kuhan na. Pero mas tindad ko na kung ato ka, magkano ka sa kuhan. Ato kag mo, ato na yung ka magtanaw. Di na hindi ka mag-order. Kaya may gihapon pintahan mobalik magani kag kamera, kanang kamera sa pang-vlog ako ni tan-aw ra ko diri. Tan-aw na ko mga kamera nga puhon lagi puhon tan-aw gani tan-aw ko mga kamera. Mag-start na ko sa di kaayo mahal kanang yung mga mura lang ba na ano kaya sa bulsa natin. Yan. Yan lang yun. Ano lang ba? Laban lima o dalawang lang nato basta na ay kwarta. Oo. Oo, din na. Salamat sa 2 milyon pa rin ang tanggap. Oo, mapunan ba yung tanggap natin, no? Salamat talaga sa may umaalis, sa may dumadating, sa may umaalis, may dumating, ganyan. Salamat pa rin ako dahil may sa 3 milyon na nagtutok sa akin. No? Kinala ito ni Chick, kaya ito ka natay kami na pero ang problema lagi ko ko mo gamit, may talagi ka na kung ano yung mawaon sa puhon mo ka. Nasanay ta, mo ka na dyan mag-focus, sige ka vlogger, mag-vlog ito. Karon ano i-focus sa kuha na to ang WH, 4,000 na hours. Kailangan natin makuha na yon o pamamuna natin ang mamuna ni Lolo yung channel natin para mag-isip na tayo ng magandang content bigyan na ng mga harang yung mga palabas natin. Sana sabay-sabay nating makamit yun. Inshallah. Kamit din natin yun. Basta positive lang tayo. Huwag tayong susuko. Huwag tayong madaling ma-discourage. Uy, ano pala, may kukunin pa palang oras. Natapos na yung isa pa. Nakuha ko na, nakuha ko na yung 1,000. Akala ko yun na yun. Hindi pa pala may 4,000 hours pa palang kunin yan. Hindi pa tapos ang laban. Marami pa tayong kagaining bigas. Laban di, kayo daw ay naaman po si Angel. Bito. Tapos si Angel, po lagi yan akong mga kuha na akong mga assistant, akong mga anak. Nakilala mo kita no, basta yung gusto na mag-focus kayo sa ano,
Kailangan mo talaga may tagahawak sa ano mo, sa kamera. Hindi man gusto, hindi lang puro kita ang mismo kita. Kita. Kailangan talaga na may kahawak na yung papunta ka doon, may nag-ano sa iyo. Yan. Laban di sa akin, T, WH ko. One, hindi pa yan, G, ano pa lang yan. Minutes lang yan, hindi yan oras. Minutes pa lang yan. Marami pa tayong, sa akin, ang dami na yung mga ano ba? So, 5,000 pero kulang mo talaga minutes lang yan. Kailangan natin 4,000 hours. Laban din ako, selfie stick lang gamit ko. Yan sa akin yung pang-vlog na ano ba? Pang-vlog na iPad, tripod. Yan sa akin, yung tripod. Magbili pa tayo ng mataas na tripod soon para pag ano, talaga, may marami tayong magagamit dito na ano. Yan talaga ang ano. Kung sana mabigyan pa tayo ng good health na makapagpatuloy na sa pagtrabaho para mabili natin yung ano, yung mga gamit sa pagbablog. So, dahil hindi naman ito para sa akin, para sa aking mga anak, para yun, para may ano na, para siguro pag focus na lang tayo sa pagbablog, hindi na tayo magkatrabaho dahil uh, kailangan naman nating magpahinga, di ba? Ala, bandi, makapalit na ka diha, bisan barato na diha. Okay, oo, makapalit na. Nagtanaw naman ko na aman. Pero kay di pa lagi ko mapalit lagi unya siguro padung na ulpon kay karon di ba kung mapalit kay di ko kay bawa pong gamit. Okay, amo dito sa kuan sa Johara to, patudlo taon sa unaan. Ang gamit diri ana na ramen. May diri kay murag kay kaya ra ba pero kung naay kuan sa Pinas na mas barato pa, ang mas nindot makita tag barato. Budget. Di na tao malit na ng mahal nun. Ari na ito barato. Kaya mga beginners naman ta. Kuya ba mga bisyo, mga mahal. Kung daghan na kita tuan, subscriber, kanang mga nindot nga mga kamera ilahang kung anon. Kaya pirahaan ng basta kay mga maabot at anak mo, basta may mga anang kita puhon, maning kamot na kita. Laban, di, maugid ti, kaya natin to, yes. Kung kaya nila, why? Hindi natin makakaya yun, di ba? Kaya natin na di, oy, basta. Kasi lagi na kami, nakaya nga na ko sa kalibo. At to kaning primero pa na kung kuan nga, siyang ba ganit ang subscriber niya. Tagbo ko kung kanang kuan ba, di ba ko ba usaon pag padagdag sa, ano, sa mga bananas. Kasi hindi mo lang yung katulad, hindi naman tayo artista na, na tayo kusang mag-subscribe sa mga artista, tayo hindi man. So, kailangan talaga natin kumilos para dumami yung bananas natin na makagamit tayo agad para makuha natin yung WH. Yan. Yan talagang labanan ba? Okay lang yan naman din. Hindi naman tayo nagmukadali, di ba? Dahan-dahan lang. Salamat sa 4 na milyon na nandito pa rin. Pumapasok, lumalabas. So, salamat kahit hindi man kayo nagparanda. Nakatutog lang sa akin. Laban, di bitaw tig, yung may babitaw to. Nahibulong ko ba pagsunod na kung tanaw, hapit noon. Bitaw di, nahibulong ko bitaw ko di, gano'n to di. Nga, kanang kulong. Pero yung katungtong nito, konti. Ang yung kita bitaw, nakakita nga natin. Ang pindadaan na usara. Kasi ang kinakoy kida 80 plus, ang pintada 8 ra. Siguro ba nga ni nani ni? Makita na ko sa white tea ako kakay.
1,083 pero makita diha sa ako is 1,008 ra. Pero sa YT jud iwan Y cube so 1,083. Ang akong ikuan dun, hindi pa ako nang naka-graduate na ako ng 1K. Ngayon, hindi pa ako masyado pupun, ano, nag-miss kasi hinabot ko talaga si oras, ganyan. Pero ako, pag ako ang pumunta sa inyo, legit talaga, totoo, tunay, pinapanood ko yung palabas nyo, binabakasan ko ng gusto, kaya kayo rin, sana no? Laban di, mabati bitaw mo, tinuod yun. Kaya, ah, kasi, kasi, nung una hindi ko parang kibaw saon. Dili ko tigsulod sa iles, kaya ako kibaw sa iles. Mo to adto ko sa kanang mga daghan na kayo mga subscriber at to comments ko hindi ko kinsa kung ano ni tuon ako mo una ana una ako din bawas sila din ako di ko mo ani ni bawas sa kayo daghan ko gi sa usa ka adlaw sila gud kamo ka to tag ako kamo 20 kamo akong i-subscribe daghan yun. Grabe lagi ko sa una lagi. Pagkuhan mo to nga. Ang dalian ang naghan yung ano. Mo to sa triste ka buok nga kulang na ko. Ipag-graduate ko ni Sir Idol Pambansang Kuya. Shout out kay Sir Idol. So, shout out kay Sir Guapo Dong Kingkoy. Kay Donya Kingkay. At saka kay Ma'am Foodjob. Salamat sa shout out sa inyo. God bless po. Good night, Mama. Laban di grabe pang kantuan ate. Bitaw bitaw G. Ngalipay na buko ba kay ako tagwa na ako tag sa kalimo lisod kay kapoy ginagawa unang sa kalimo eh. Kaya basta ganang di lang ka mag laban grabe na duway ha. Grabe pang taduway. Ha ha ha. Ito no? Gimingon may ko arang mga inanawa mga inuwinom ba. Salamat ko sa akin at 4 na milyon na ninjay. Pero dalawa pa rin ang nagtama. Sana magtanong, magbibigyan na naman si host ng ganyan, oh. Napakagandang ganyan, napakasamis na. Yung iba ba, nakatutok lang, hindi nag-comment, tumitingin lang. Salamat talaga sa inyo. Si Labandi talaga lang talaga ang nag-comment. Nag-uabo ako. Mahirap mo talaga ano na, salita ka na salita. Mahirap talaga maging host, no? Laman, tips, iniguman, ang tanduway, magtinggo ko na. Inoon. Mingaw rin ko sa glitchy, di ba? Mingaw rin ko. Ito, na? Ito. Tulong na yung ano ko, yung kasama. Yung display, ito na? Pilis ba na? May, anak. May, anak. Subscribe. May. Subscribe. Thank you very much. Okay, thank you. Yun. Bandi. Uh, Bandi, mag-vlog kasi tuhol. Ito po niya, mag-bingo. Mag-vlog ito. Bandi. Bulit siya yun di ay. Bawal na dito. Kaya, mo yun akong ginapumurito ang bulit siya. No? Nabuang yung dala sa bulit siya. Kwarta sinukol. Mga pildi.
Grabe to sa una ka-adik na pagkuhan siya ano, ulit siya, bingo sus, grabe. Wala naman siguro bulit siya dito. Ano yung bulit siya, bawal ang bulit siya sa. Hindi dito mo bulit siya ba, bulit siya kaya. Hindi kayo makadaog ba? Mahigang ka ng kuhan, mahigang taog ka ng upat, batag ba, pusta ka, 5 piso, may 40. Mingaw na ba yan, ano, katong mga las nilat, wala naman sila sa bukol. Mingaw mo ka ba? Uy, hi, Mamansang Kuya! Thank you for coming to my LS! Pambansang Kuya, hello, pretty host! Hello, wapo, Pambansang Kuya! Idol ang bayan, Pambansang Kuya! Pambansang Kuya, hello everyone! Hello, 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 hello po, Pambansang Salamat, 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 salamat! Amen yun, amen yun. Salamat talaga. Sa pagpunta niyo dito po, Pambansang Kuya, salamat talaga. Pambansang Kuya, big shout out sa lahat na nandito. Sino ba nandito? Labandi, Pambansang Kuya, po. Pambansang Kuya, Labandi, hello. Labandi. Salamat talaga sa idol Pambansang Kuya. Idol ko talaga. Yan, Labandi. Makita namin si, si idol Pambansang Kuya. I-hug natin. Ikaw kiss dito, ako kiss dito. Okay? Pambansang, di ba, Labandi, magkita na si Mamang Pansang Kuya. Ikaw kiss dito. Okay? Paalam tayo, Kamang Pucho. Ang putya, pwede mo basahin na autograph kay ano? Pambansang Kuya. Pambansang Kuya, para akong nandito sa paraiso ng punong-puno ng mga eba. Yes po, kung yung mga iba may nakitulog ng Labandi, okay kayo, te, okay kayo. Salamat po talaga sa Pambansang Kuya sa pagdalaw mo sa tahanan ko po. Kahit po, unti-unti lang tayo, pero sanayan natin, baka kasi sunod na ano na mag-release tayo, marami na sila, marami na tayo. Sana, kasi meron lang nakatulog dyan na nanonood lang sa akin, hindi nagko-comment, hindi nangingisda. Yung mga subscriber natin na sumusuporta lang sa pagtingin-tingin, salamat talaga, salamat talaga. Ma, appreciate. Kumusta po po ako, Sir Idol, naman ng Kuya, kay Ma'am Pucho. Salamat po talaga, Sir, sa pagpunta, sa pagdalaw, sa pagpilit na sa munting tahanan ko. Okay, nahiya ko sa inyo, dahil ang dami dumalaw sa ano sa akin, dahil okay lang talaga, positive lang tayo, huwag lang tayong mawala ng pag-asa, baka susunod na sige, palagi pag-iilas natin, dadami rin tayo, di ba? Di ba, Lavandi? Laban lang tayo, di ba? Pamansang Kuya, sumilip lang ako bago ako matulog. Host, hindi kita matiis na hindi dalawin. Salamat naman, sir. Kahit ano, kasi naintindihan ko naman po kayo na maaga kayong gumising, alas 4. Kailangan naman talaga matulog for 11, 12, 1, 2, 3, 4. Ako po, 4 na oras lang matulog. At sana, ano, alagaan ko ang sarili natin po, sir, dahil iisa lang ang ating ano, buhay, dapat nating alagaan ng mabuti. Yan, dapat magpahinga, dapat talaga magpahinga. Yun lang. Laban di, oo, laban lang, yes, laban lang, adya, adya, adya. Si Pambansang Kuya, nagpapasalamat po ako kay sa Pambansang Kuya, uwi na siya ng
Uwi siya ng Pinas sa March. Sana son, magkita-kita kami, magkita-kita tayo dito sa Dubai, mga vlogger sa Dubai. Sama ako sa pagkita-kita. Yun, pambansang Kuya J, siya ang nagpag-graduate sa akin, kaya gusto akong sumusuporta sa kanya hanggang makuha, ma-reach na niya yung WH, na maharangan na siya, yun lang talaga ang ko, na kahit may trabaho ko, basta makita ko siya nag-start na yun, ko lang yung support ako, nakantabay ako sa kanya, hindi ako nangisda, nakatambay lang, nakikinig sa mga sinasabi niya, yun lang. Pambansang Kuya sa lahat ng mga legit, magingay. Natutulog na po. Idol, pambansang Kuya, nakatulog na po sila po. Huwag na natin gisingin po. Okay lang talaga ako kahit konti lang po si pambansang Kuya. At least mas sanay tayo basta pagharap-harap dito na hindi na tayo masyadong mahihiya, alam na natin kung anong gagawin natin yan. Gusto kong masanay na masanay. Kasi talagang yung oras ko sa pag-ILS, mga tao lang natulog na, pero okay lang. Laban di, mag-ingay tayo dito. Kayo lang naman nag-iingay dyan eh. Yung dalawa nakatutok lang eh. Salamat talaga sa may nakatutong lang talaga sa akin. Sana malaman ko kung sino kayo na hindi sila nangisda. Yun, pagkita nila na magalubo, yun lang, dyan lang, nangambay lang sila. Salamat. Sana makilala ko naman kayo, magpakilala naman kayo sa akin. Uy, yung mga nakatambay lang dyan. Naman kayo kuya, tama yan, boss. You're doing the right thing. Kaya naman sobrang proud ako sa'yo. Salamat talaga po, sir. Talaga, kaya kahit man ilan lang po ang pumapasok sa bahay ko, kasi alam ko naman na ang oras na ito ay sa Pinas, natutulog na. At tapos dito sa Dubai, natutulog na rin. Okay lang talaga sa akin. Siguro, baka sa palagi kong nag-ELS, yun, may papasok na, yun, laban lang tayo, laban lang. Laban, di, ang ganda mo kasi, ate, kaya oo nga, nakatutok ka. Hindi ako ay, oo na maganda ako, hindi, ay, nakatutok lang talaga sila. Hindi sila nagko-comment. Yun lang. Yun lang. Sana malaman ko naman, yan talaga yung may palagi talaga nakatutok lang dyan. Kasi hindi talaga sila umalis hanggang sa magkita ko talaga na hindi. Iwan ko, hindi lang nagkukunin yan, nakatutok lang. Hello, hello, kung sino ko man, I love you. Kung may nag-birthday host, I have to sleep na, night-night sa mga viewers mo, night-night kayo host, kayo tomorrow, yes po. Pupunta pa rin ako sa sa LS mo bukas. Kasi hanggang sa dulo ng walang hanggan yung suporta ko po sa iyo. Salamat talaga. At good night po. Tulog na po kayo dahil maaga pa po kayong nagising bukas. God bless. Mwah, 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 mwah. Ito po, tulog na po. Mwah. Kaya future bird. Mwah. Salamat sa 4,000 nandyan. Si Pamansang Kuya, matutulog na. Si idol ko, idol ng bayan, kung may pambansang, ano ba yun? May pambansang damit, may pambansang ibon, may pambansang tutas, may pambansang bayani. Meron tayong pambansang Kuya. Okay? Okay. Sana,
dalawin nyo, silipin nyo ang maganda napakagandang bahay ni Pambansang Kuya. Tag nyo lang, search nyo lang, Pambansang Kuya. Yung may ano na gitara yan, siya yan. Yung wapo si Pambansang Kuya yan. At dalawin nyo rin si Ma'am Putjob, yung asawa ni Sir Pambansang Kuya. Huwag nyo kalimutan si Ma'am Putjob talaga. Kung gaano kabait ang ating pamansang kuya, ganun kabait si pamansang ate, si, hindi pala ate, si Mampucho. Para kayo doon lang kami ni Mampucho. Pamansang kuya, alisin mo na yung host. Okay. Oh, sige, hindi na ako mapupo. Ito, ano kaya kasi yung sa Tagalog man, ano, idol na lang, hindi na ako magsisir, idol Piki, yan, idol Piki. Night night everyone, night night, night night idol, night night. Mwah, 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 mwah. Patulog ka na po, salamat po, God bless. Ano bandi, no to no, si pamansang kuya, si idol, ay matutulog na. Ikaw diyan, G, unsong rasa diyan, G. Salamat sa 4 na milyon na nandyan. Nakatutok lang kayo sa akin. Salamat talaga. Nandyan lang kayo. Salamat sa video sa akin. Kahit yung iba, yung may ano dyan na hindi lang nag-comment sa video lang. Salamat talaga. Salamat. Laban di lagi. Dito ko ganina. Nag-LS kuya. Oo. Yun, G. Supportahan natin lagi sa pamansang kuya. Huwag natin kalimutan puntahan palagi. Yan. Dahil talaga pag ano, bait niya. Sa, basta, wala akong masabi. Alam mo na yun. Yan. Laban di. 4 o 7 a.m. na. Wala ka natulog, G. Ay, noon. Wala ka sagay kung ano. G. Wala ka natulog. Good night again kaya pamansang kuya, idol. Good night. Salamat ako sa dahil nasilip mo ang pagpunting pamamahay ko. Wala ko giduka. Ito, so, bisag ako. Di mo dukaon sa high good. Naanan dito ng kuhan. Wala yung natulog ko. Oy, nakamata ko pag 2 a.m. Mo di ay nakasud ka dito kung nakadalaw ka kay ano, Sir Idol, no? Idol Piki. Nakita niyo murag kuan. Nana jud na no murag ganang basta ako gayon sa hay murag di ko ganang matubo. Sige na lang ko YouTube ba. Sige na lang ko ganang katong sa unang di nga nag-start pa ko. Lami na di matubo na mo. Sige na lang di ko ganang kuan ba langmay ba. Sige na lang ba. Lagi na ning kamo jud sa ano tinuod jud. Ang kamot gid gid ako kay kamo cellphone ang gigamit nako. Kani ba kay itong gamit ako primero jud kanira. Ako ni bala itong bago nga cellphone. So kinahanglan jud natin duha nga cellphone kay kuan nani o nga wag ko di ako plan ini nagdana na siya. Ning kamot jud ani nga kanang kuan ano. Salamat talaga sa mga um, tatlong 3 milyon na nanood sa atin. Salamat talaga. Andiyan rin yun ano, yung may dalawang nagtutok lang, nagbibideo lang sa akin. Salamat talaga. Dahil hindi nyo ako iniiwan. Yan. Dito, kamo dito, ako binong kamo dito sa mga ano, nalagbahan ng atong mga bananas, kilisod, di kaayog ka ng kuhan ba, no? Lagi ako po, duha akong gamit. O, Jod. Yan, na Jod, duha ba kay
Isod kayo kanang basta. Pero ako itong kuanan akong kanang siguro akong Samsung gamiton ako. So as carton ako ako niya to ipa. Kuan lagi. Hinatag mo to sa anak ni Madam ba? Natag sa anak ni Madam niya. Wala ko. Nagtuwa ko ganang kuanan gugba di man day gugba kanang kuan day kanang ang Google ba nakalimot siya sa password then wala na na ma-open. So di na siya ganahan mo gamit. Nindot pa kayo. Bago pa kayo. Oh, mahal gyud Samsung original good eh. Basta pa ka niya ilabay ra. Konekto no ay daw yung paglabay ra niya. Mahal gyud ang Samsung. La labandi. Mao mati nindot mo eh. Duha gyud ka iPad ay ilabay mo ta katong laptop ilabay sa tatoy ko iya lang. So, ano ilabay niya ako nang ipakuan sa kuan. Tanaw Pinas. Mga gagmay mga ito dyan ba katong laptop nga kuan ilabay mo sa ah, Sony nga laptop mo yung lagi okay ba kayo niya naaray ka ng gamay kuan open mo ang laptop pala ito na ko na natanaw lagi kay busy lagi kay ko diri ang Samsung ra akong kuan kay katong murag ang laptop ang duha ka iPad wala siya na kuan wala siya na murag nalubat siya ba wala charger so ako nang balitan sa Pinas charger pero ang Samsung kay parang nga naman pag charger sa akong cellphone na kuan siya na open siya charge siya pero ang duha kay kung duha ka wala mo charger sa iPad o sa Sony nga kuan kung palitan mo na ako sa Pinas wala ko na open kay wala may charger ang kuan wala sa gunungutanan ni sa akong amo nga kanang asa mo charger ako yung siguro ang gadget hindi kita kapalit ang iPad mahal yun ang iPad mahal yun ang iPad oy asa mataan na nga ilabay gamay rin siya panglabay ang katulog Samsung ilabay sa ganito niya may gani kay ipuglan sa iyang anak ay ilabay na yata ko minay ilabay yata sayang kayo duha to ka laptop unya usa Lenovo akong gihatag sa akong amiga sa akong best friend dire nga kauban ako sa una ya karon kay butang mo niya sa gibutang niya sa kanang butangan bitaw kanang lingon nya man kita ang babae niya nagtuo man siya basura so pag ana niya undak ang iPad ug ang laptop nga Lenovo siya nga yan lang ginabay kay kusog man pagka kuani sa mong among babae tuo mo siya basura kaya nga lagi sinupo sa kuan sa iPad ako yatag niya kuan man duha man ka laptop ang yatag sa ako iPad tulo usa ka Samsung ay kanang tab niya tab ra ba madako nga Samsung nindot so ako yatag yung usa niya ka iPad o usa ka Lenovo nga laptop tapos pag kuan kay do nabuak kaya nilang ilabay kay unsa man ko ano ayo mo ato nga grabe mo kay pagkabuak sayang kaayo Lagbandi, palit lang kadaan diha. Uy, bisag walay charger sa iPad sa Pinas. Wag na naman siguro ato ta sa Apple Store. Pero mahal mo siguro. Pero makapalit ta, pero ato sa Apple Store gud sa Apple gud nga kuan. Pero sa
Pero naman sa siguro yung mga, pero wala dito ka palit og ka ng charges sa mga tindahan-tindahan mga kuan dili. Ato dito sa Apple Store, ato sa Morg na sa SM, Apple Store sa SM, ato dito dito. Pero sa Sony, makapalit ka ta ng Sony. O ka ng mga charger. Pero sa Apple daw, iPad talaga, ato gina sa Apple Store. Uy, hi, video vlog! How are you, ate? Okay lang ko, PJ. Salamat talaga. Labandi, hug si PJ. Vlogs. Nag-meet na ako siya sa, kita na may ano niya sa Amadain Best. Labandi, unahin si Kuan J. PJJ. How are you guys? PJ Vlogs. Shout out sa inyo lahat. Unahan niyo po si PJ. J, unahin si PJJ. J, unahin si PJJ. Laban di PG Vlogs, unahan na kita. Thank you. J, dalawa ang ano sa kanya, J. Hi, PG Vlogs, sunod ka kaya. Laban di, sana mahal ko siya rin ng ano, ng buong buo. Napaka-legit lahat. Dahil dalawa ang ano niya sa'yo. Dalawa ang isukli niya. Sige po, ate. Salamat. Hindi ka nag-ano, nag-LS? PJ, hindi ka nag-ilis? Lavandi. Oo, dalawa ibigay ko sa kanya. Salamat talaga, Lavandi. Napaka-legit talaga ni Lavandi. Si PJ din, ganun din. Sana mag-yakapan kayo dyan. Mag, mag, ah, hindi ka nag-ilis, PJ? Sana magkita-kita tayo soon. Balik doon sa Dainbest. Yan. Kuan siya, G, nagkita na niya doon sa ano, Dainbest. Vlogger din siya. Ano, hindi ko alam na ano. Vlogger pala siya. Yun, nakita-kita kami doon sa ano, nagkakilala kami doon sa Dainbase. Magkita-kita kami, next isang weeks na kami nagkita eh. Hindi nagsundan. Kasi nag-ano na, lipat ng base. Salamat talaga sa pagpunta, PG ha, sa pagsilip sa munting tahanan ko. salamat. Huwag kalimutan mag-like, mag-thumbs up. Thumbs up ba yun? Thumbs up. Sa 3 milyon na nandito. Salamat po sa inyo. Kaya nanagid ka ng kaya lagi kay tumatong na naguba nga kuwan ba? Naguba nga. At salamat talaga sa 2 milyon na ng tamsak. Salamat madungagan pa yan ang tamsak natin. Sa 3 milyon na nandito, nag-video lang. Salamat talaga sa inyong lahat. Tatlo, may pumalabas, may pumapasok. Yan, sana sa pag-vlog, pag-LS natin palagi, nandiyan na kayo, dadamit tayo. Salamat sa mga dumadalaw, sumisilip, sa munting tahanan ko, salamat sa inyo. PG Vlog, hindi ka nag-ano, nag-LS? Sana madalaw ko ang LS mo rin. Yan, ano na sila bandi, nakapag-vista na siya, marami ng naisda niya. Sana, kami na natin WH, no? Sarap talaga mga may harang na ba? Sa tatulungan dyan, thank you so much. Sabayan natin ang kain. Kahit hindi tayo magutom.
Kumain na po kayo? Kain tayo po. Habang nag-live tayo, kain tayo. Laban di, PG Vlogs, dan po. PG, danap mo daw si Laban di. Sana balikan mo siya ng buo. Salamat. Hindi ka sa kuwan, sabihin sa kay. Takan mo silingan ka, G. Salamat sa 4 na milyon. Huwag mo niyo kalimutan na mag-thumbs up. Dalawa pa rin ang ano. Sana madungan lang ang thumbs up, no? Daghan yung silingan sa kuan, G. Sa book. Gamay ra. Wala kay mga amiga. Kanang pira sa ito nga, kanang mga kasilinganan bitaw na mabanding-banding basta kuan na wala. Itira sa atong lugar ba no? Daghan sa mga kuan ba, di tala ayon ba no? Labandi, ang ganda ng boses ni PG Vlog. Wow! PG, ganda mo daw ng boses mo. Binata ko siya, Je. Na siya nagtrabaho sa Dine Best Restaurant, waiter siya. Ay, bartender pala. Na amin nagkita dito, mag-vlog na ko sa Dine Best. Nakita kami ni PG Vlog. Yan, doon kami nagkakilala. Sana magkita-kits kami sunod. Doon sa pagdalaw ko muli sa Dine Best. Laban di mo bati, saan na ba yun? Bakit umalis? Nandyan lang yan, paramdam lang. Oh, hindi, nakatutok lang yan din. Babalik din yan sa iyo. PG Vlogs, tapos na si si Labandi sa'yo. Sana bakasan mo rin siya. Salamat. Babalik na siya, G. Balik ka lang ana niya. PG Vlogs, shout out sa'yo. PG Vlogs, shout out daw. Pero comments pa ka dito, G. Landi, yung ninja, hindi pa nanood pa ako. Sige lang, sige lang, pag nagbakasan niya siya, makita niya yun, balikan ka niya. Laban di, oo, ti. Okay lagi po, mata lang siya. Paano na siya, magbawasan na. Paano sila siya na, daghan na yung banana, 1K na po na siya kapin. Narap na siya dito sa Dubai, nag-vlog, sorry na sa ni, trabaho siya, waiter siya dito sa Dine Best. Sana magkita-kits muli, mag-collaborate na sa vlog. Masaya ng mga vloggers magkita-kita ba. Labandi, pa-request ako sa kanya, ikaw ako, by Moira. Noon ka no, sa ano, mag, ikaw ano mo sa kanya, i-comment mo na yan ang request mo.
Thank you, vlog. Request daw si Lavandi. Pa-request ako sa kanya, ikaw at ako by Moira. Ikaw at ako daw by Moira. Sana maganda mo yan para marinig ni Lavandi yung niya, yung request niya sa'yo. Ano sa tingog ito dito? Pero di ato din, ang ako nakita ang kanta, pero wala ang kuan. Kuan na ba ka na? Murag, wala siya ba ka nang ilang tingog yung mga dungo. Kasi nakita na mo, tingog ba kuan? Salamat sa 4 na milyon na dito, at 2 milyon na dito. May lumalabas, may lumalabas. Salamat talaga sa pagdaan lang. Hmm. PG Vlog, dito daw ang PG. Ang ganda daw ng busis mo. Sana kantahin mo yung request ni Lavande. Kasi ka na niya, idol ka na niya ngayon. May fans ka na, may fans. Ano din siya, sumisilip lang din yan, nangamusta, yan. Tapos, kasi galing, yun, trabaho din siya, di ba? Trabaho din siya. Kasi mahirap din naman ang yung bartender. Love, Bandi, mapasana all ako, te. Mapasana all. Ganda ka talaga, G. Pupuntahan ko yung bahay ni PG Val Sumaya kasi panoorin ko yung niya, niya sabi ni Ravande na ano, anong kinanta niya, G? Ano yung kanta niya? Bartender din na siya, hindot ko, bartender siya. Sa restaurant, sa Diners. Yeah, dito may nakita ng, sulayan akong buwan ba, vlog na ko dito, nakita ko, pwede ba mo vlog niya? Moto, ibawtanan nila ilang manager, kung pwede ba, sigot ilang manager, laban di, pinaliwala, pero daghan man siya mga cover. Wow, lagi si mga cover eh. Ang ako nakita na ito pa ng basta mo daw kakanda ang magitan kay kasi nga nakita na ko vlog siya sa mga kuan ba. Mo na ako kita sa kuan na busy na sa bitaw ko sa pagkuan wala ko ka ito sa iyang channel katanaw sa iyang video wala ko nakakita. Tuwat-tuwat ba kung kanang naay mo ba? Wala man. Di ko makita siya kuan man. Busy na lagi. Binaliwala na siya, binaliwala guys. Ako mangitan na ako sa ubos tigi okay na ko try okay din mo. Hmm. Kumitawan na mo itong ano na siya diri mo. Kaya siya LS ko na trabaho mo po siya gud mo nang ikaw na ba yung rasa diri. Una nga si pamansang ko tayo siya mag tayo siya tayo siya magkapag tayo siya mag LS kay trabaho ko siya last 4 mo siya matrabaho. Kanya musabot sa ko nga di pud sila kaayo maka-ari sa akong live stream. Okay ra kayo yung paan basta
continue lang dito mag-continue lang tayo sa pag-release natin para yung oras natin, madagdagan ang madagdagan, yan. Sana madagdagan ang mga oras natin para, ayos na tayo magpapag-isip ng magandang content kasi ngayon, hirap talaga pag, kung pahirapan sa ng bananas, mas mahirap talaga ang oras. Dahil mo nag-job kay tanan, sabi ito kuan sa iyang kuan. Nag-comment pala si ito din yung kuan, ito din mga kutan na sabi. Salamat sa dalawa talagang nagtangsa. Andyan ba rin kayo? Ngayon, tinalang mag-collaborate. Hindi ko alam yung may kasama kang magla-live sa LS din ba na ano. Hindi natin alam yung mga sikot pa sa ano, sikot-sikot. Pasikot-sikot. Wala namang pati. Nagano siya videos eh. Tanaw niya sa videos niya. Salamat sa 2 milyon. Ay, 3 milyon at 200 sana magdumami tayo, no? Sa bandi, sa stream yard kay pwede ra duha o tulo mo. Pwede bitaw na sa stream yard ba? Pwede duha tulo. Kay cellphone lang mo gid atong gamit. Kaya daghan mo magkuhan kay cellphone lang mo atong gamit. Good. Kay ba sa na nila. Sa na nila pagpulik-pulik ba? Dito na nabitaw ko nang mag-collaborate. Ang ilis mag-collaborate ba? Kaya nakasag kayo ka ng salamat talaga sa 3 milyon na nandito, no? Yung dalawa talaga, silent lang talaga sila ba? Kanina pa yun sila nakatutok sa akin. Hanggang sa pagtapos. Wala ba talaga eh? Pwede naman sa CP. Kung saan ka nandun sa CP eh? Di ko ba palagi? Ako dyan ko gagamit sa CP. Yung karang ko Angie. Di ko ba? Nag-try ko dito sa kuan. Kini ako ano ko? Di-install. Kaya akong gigamit sa pag-live stream. Huwag ni sila. Pulihan na ako. Doon ako si Ludig. Adto mo sa usta. Anak, puli-puli lang silang duha ba? Kasi yung sa mga kauna nilang sa hindot upuan nila ba? Nan. Kay, bisag usa lang sa ligat. May ginagawa ko na to. Tapos junior lang daw. Ang kaya sa unang kuwan eh. Hindi ko kibaw man. Nito tuntag ka ng kaya tuntag ka ng kibaw tag sa pasikot, pasikot, sikot. Kaya liklik ka ba? Hmm. Testingan ko natin collaborate po kung ba. Kung pwede patandukan kung magka-LS na ka to. Pwede na mo
mag-LS, no? Yung ako nag-init lang yung datog ka ng nanakainis kay bulag-bulit ang duha ba ug kanang kuan bulag-bulit ang duha ug kanang mag-LS ka ba bigat usak ko para makita nila kita ang duha lagi nindot ang inana no mo lagi pud kay pag di pata kay bawas sa unsad lisod pud ang tao kasi yun naman yun na trabaho ito makatunan na nato no go Lavandi Google ka i-type Premier tapos sign in ka sa imong YouTube account. Pareha lagi gihapon sa kuan. Lavandi mangutana niya ko sa akong amiga ugma mangutana ko lagi laggang uli mo amiga. Lavandi dili lagi ko te maulaw ko ulaw ko ka. Ay ulaw ako ito ulaw ito primero pero ulaw ta. Kaya ko ang oras kinahanglan gyud tag maningkamot mo ta ba kay ako'y busy katubang kay kung ano niya hanggang to ni sa kukuha ng oras ito nagilis wala na yan tapos ilis ilis na ilis na to focus na to sa plan laban di StreamYard man gamit sa akong amiga unya makakita ko nila mag-ilis kay daghan sila laban di sila na lagi pero wag ka try ana lagi nga kuan ko ka try ana ganay nana baka na bitang mag-ilis nga daghan testingan testingan daw kung uma po ang mabuhang buhat ko dito sa kuan laban di try lang po na kuan ikaw po pero di kita duha ba ang hinungan dito ano nindot og ka ng kitang duha unda ba sino daw ka naligod niya testingan lang ay naguho kay lang na ba ka niya maguho ka na laban di yan ako mag-LST basta naatay wifi bitaw so bitaw sad no pero lisod guys mo ka nang ay noon ka nag-start mo mong basa imong kung kayo 1,000 bananas ni kapuho na ni kakuha na nimo para oras na nagkuhaon ni ka matungtungan na ni mga kadungtong na ka 1,000 bananas na yan laban di pila man nagpa-wifi dati naman naglibo kape oh taglibo kape pero libo kape ng siguro niya ang binuwan wala mo siguro ay ang binuwan mo libo kape na basta kay kaya nagmutan na kaya ito magputa ulit ng wifi ko hindi may ulit ang wifi eh yun na vlogger na ta kinahanglan man jud na ay wifi kay laban din limpyo na ng libo kapin sa pagkaot lang kuan oo niya ang binuwan mo ang siguro 600 basta kay nana depende mo na sa kung install mo sa wifi kaya kuan ba yan naamay liti ba ka or sa ba ka ana mangutan na lang ta kung pila
dyan, eh. Ako dyan, ay, bana pa ko. Hindi kamutan ka nang yan. Ako yun, eh. Kukunan mo. Huwag ka na ato mga, basta kamo na ka kalang dyan sa mga. Laban di, ang problema lang kay pagpataod tag wifi, kunya wala kay balay. Mosan, bitaw sir, wa sige, paano mo, una na nga, nag-YouTuber na kanya, nag-vlogger na kanya, kailangan hindi mo mabuhay bali, kuyo, kasi hindi mo rin ganang kalayan yung kanan. Kailangan mo balik ka, una ko kay balay mo, bitaw. Tawag ko sila dun no? Hindi mo nagpaayong taan, kami magpuyo. Sila Junjun Silong kamusta? Pwede na mo si Bali. Basta mo sige mo gamang-abang. Mawag niya ako guys, separate hindi ako mo. Ay ka sa, ari ka sa, mustaan siya. Ayun mo sila dyan, ako mas ilong. Basta mo gamang-abang mo na mo balay. Kaya di ba ka puyo? Laban din, iling ako puyo dito te. Ano ka puyo? Dili mo okay ni Kuan? Dili mo okay sa asawa? Laban di, sukad nagka-war-war ni nila, wala na ko ilabot nila. Nagka, wala mo kumakuan mo na sa inyong mga natingala, bitaw ko, natingala ba yung mga kuan, ito na, tao na, yun ang live. Pero, kinahanglan siya mag-uli, so mo naman yun. Isang pag-usa ka, kuan, so on man. So, kinahanglan yung mag-peace. Laban, di ko manahan mahigyan. Suya nga, tang plastic. At tawa rin yung plastic. Kahit tinuod sa bitaw, no? Kung natay lamat na lamat na gito. Pero, natay man, kuan, kaya baka naman gina siya. Ano man po nagka, kung ano sa tuway niya. Wala na ko diha pagkuan ninyo pag-upga. Wala na, di rin ako. Aligre bito sa wala na ko itong magkita. Ikaw, si Dalin, si Delos. Ikaw na ito, wala mga basta magtapos ka, si Bilat. Na magtapos na, hindi ka tanan. Laban di, lagit eh, mga langgot, wala naman sa pinagtagad di. Ah, o, moadto ko sa mo, dili na ko moadto sa bitaw sa ano ni mo ano magpuan. Gas na yung grabe sa halos. Ano ba? Kasi, oh, you know, hindi na, dapat sa ginapulang butang malinaw, di ba? Laban, di, bitaw, no, asa na kaharon sila, hiningaw na ko sa atong jam. So, na bitaw, hingaw, bitaw, bitaw. Kay, magkatapos ka, yung hinom na yung, ano, sayaw na din sa, sayaw na din sa kanang kuwan, sa, sayaw na din sa gawas niya. Kung sumisyon lang itong mga Paris bagay. Basta magtapok na din ako. Basta magtapok na din na ganyan mga to. Bigit mo ang similat eh. Kung ano to ba kay similat mo din. Ibalik mo siya buhol.
Nag-aara ka lang po siya sa Cebu, naay ka ng okasyon na ikuha nila din. Shout out ni Milat, Lat, kumusta Lat? Subscribe nila ang channel ha. Ala, bandi. Magsiglan ta o katawag, himingaw ang pumilot. Bilit ka mingaw, tapos bilang, ay Lat, subscribe mong channel ni Banji, Lat. Kumusta na ka sa Bohol? Hope magkita-kits sa Puhon. Balik pang kuhan, Daylos, kumusta Daylos? Mga silingan dira sa Paradise. Shout out yung tanan, kumusta, kumusta? Wala man minang chat-chat na. Busy siguro siya. Busy na siguro ba? I mean, lahat busy na ka lahat. Wasig buntis sa gusto kay kada kuan, kada kuan kay pagbuntis na siya. Laban di dato siguro to. Dato siguro to. Pero mag-ulian ba sa mag doon mag-share ko sinulog ka di ako gani. Oh, di ako ito sinulog siguro. Oh, ba? Ito may mingon ba mas liyan ko sa una ng lagi ano? Kita gibinan sa una nga katong kuanji katong nagapang ilang belos sa barkalag mo nga katong istatan. Kaya nga ito niya si wala ko bubudak ko ba. Kabibo kayo ba? Bibo na kito siya babas ka katapok-tapok ka. Oo, si Rose. No? Basta na ka siya. Tabaan mo lang ito kayo tumulong ba? Basta na ka sila no? Namalhin ko sila din no? Salamat talaga sa 2 milyon na nandyan na hindi talaga sila nag-office na nandyan na talaga sila. Salamat talaga. Salamat talaga sa nakatutok lang mo. Laban di. Ang put asa nakaun nag basta bitaw. Bitaw lang bitaw mo sa tuliya to. Eh, hindi mo po siya mga tawanan. Sinamili ko nagkakita mo nagbili. Kung ano yung kita namili ba? Gusto na kasi namili. Hindi mo kita namili ko. Gusto tuloy dito. Takuan. Nagkakita mo dyan nagbili dyan. Kita mo. Gusto na nagbili no? Laban din. Nakakita ko kausad. Daot na kayo mulo. Ano man? Nidaot siya. Nidaot siya. Wow. Laban di. Kulatado to to sa. Kulatado daw to sa. Wala no? Kaya dapat siya ni kuan ba? Ni W no? So, nanang ginalive. Kaya kung asa tawa, mali tayon. Anak, kung asa sinalipay. Pero, inana nga, ang kuanan nga sayop sa di ay, nga,
kamahay ra gihapon day atong kuanon at magmahay ra gihapon sa gipili. Sumay pagwa na lang no. Inana. Labandi ulo ay kaayo kasi naitabi hayahay kaayo sige ra gad ano sige ra dito. Nasayod gid sa ihang nadala lang mo dito siya sa kuan sa mga barkada ba lisod ko gihapon kuan sa kanang dapat tayong lahat isipin muna natin bago tayo gawa ng desisyon kasi baka magsisi tayo sa huli. Kaya talaga ako, kahit ilang bisis man tayong sinusubukan ng panahon, pero hindi ko pa rin nakakalimutan mag-isip ng tama. Huwag dito, dito. Yan lang. Laban di, naguba ilang pagpuyo tungod ni Magda. Kay bantay kaato, nag-abang ilang bitono. Oo, ito mo ito yung nagawa sa pero day. Tinungkol dito day. Nagtuo mo lang kung ka ng juk-juk. Ito tinungkol dito day. Laban di, nangita. Oo, nangita. Oh. Di ba, tinungkol mo day lagi ito? Bakit pikal ato nga? Wala na itong, ano, wala siya pikal ato nga. Laban di, tinuod, ay, dito, magaling. Ha? Tinuod. Ano nila dito? Wala pikal, ano mga, kung good ka ng, sa una, nagpukus-pukus, ang kita sa pagtrabaho, ganyan. Inigulis, malay, kung ano, nang, wala nga, di kay kuwan sa mga, ano, sa mga news. Awahi kita sa mga palit na permi ba? Sa mga, kasi makita ko sa, kailangan natin din na, ano no, malaman natin yung mga paligid-paligid natin kung ano na nangyayari kasi laban di pait kaayo ti sulti naman po na dito. Gubang gani atong grupo dito no. Nagubang ito no kay nana pagbuwang naman. Tingala lang kaya nga ba kung ato kay itong pagkakaw niya kay kuan ba paglakaw niya paglakaw niya ng mili ba na siya kung atong mauna to ba. Mamit sa ginato atong panagtapo kay na ng mga singer kanya. Kaya inom, pagkaon, nga atong kuyo ito ga na yung mga risko, ano ba, ano? Napakasi isipin yung mga barkada na ano. Laban di, sayang dito, sayang dito tayo mo. Sa una, magtakukay ka, ana, magtakukay bingo, magtakukay glitchy, magtakukay kunay birthday, ato magtakutako ka ta, magsilingan na yung birthday, ato magkita. Hindi pa, no?
Kaya kadaot yung lagi kay matisistis may mga ganyan, di yan ang pamabuti na ganyan. Laban di Sabado night punta sa hospital sa Sabado night sa may kuan. May kanang magana chicken chip in dayon ba di ba? Chicken chip in dayon. Laban din. Tigilan taong pudot si Ate Bikat Food. Nakita mo Bikat? Sino sa Bikat? Bikat Food. Nakaka-vlog mo siya. Tinuwag ko nakalipay niya. Yun lang. Yung totoong nagmamahal. Nagmamahal ba yun ang totoo? Hindi ko alam. Kasi ano lang eh. Sila kabuhan yung pag-uli na ko. Ano, sa FB naman si Laban din. Nakakita ako sa ayang post. Tama ba? Walang kita ba? Hindi siguro kaya. Kuha sa iyang kuha. Sa iyang FB. Kung kita sa mga post. Busy lang ko sa YouTube. Ay, ganun. Mag-YouTube lang, mag-FB lang ko ka nang mag-kuhan ko, mag-upload ko mga pictures. Busy na sa YouTube ba? Karnila lang magka-YouTuber ba? Laban, dili kayo friend man me. Friend me sa one, sa FB, pero dili mo ka nang kita sa yung mga ano, di na kayo ko tig-scroll bitaw. Pero sa una nga, nakapokus na ko sa FB, gana na. So, di karon nag-YouTuber na ta, focus na YouTube. Focus na tayo, YT. Hello, YT. Focus na ta kayo. So, ano nga, kung ano, may mamiss na tayo yung mga kaibigan natin na laban, busy na mo live. Oh, busy na mo live. Tamo na mo live, busy sad. Diba? Pareha kita busy ba? Busy-busyhan at busy-busyhan. Busy-busyhan, busy-busyhan. Busy-busy. Salamat, salamat at namigyan na yun dyan. Nakatutok pa rin sa akin. Salamat talaga. Nakatutok na kayo dyan. Kahit hindi kayo nagsasalita. Nakatabay lang kayo. Salamat talaga. Eh? Laban di, lagi na ninglat sa ating future. Ang future. Ako lagi din eh. Yun. Sa future na magit nilang yun. Eh, ikaw, hindi na kayo may hamon. Ikaw artista, ikaw yung kameraman, ikaw bang writer, ikaw bang maggawa ng ano mo. Di ba? So, tayo mag-manage sa sarili natin nga ng mo. Kaysa trabaho ko pa dyan. Yung mo lang dito, mag-vlog ka na lang vlog, upload ka na lang upload. Yan ang uh, sa pagiging isang vlogger. Yan, marami ka pa mamit ng ibang tao, tapos basta pag tigaan lang natin para ano natin yung knowledge ng iba, di ba? Laban di lagi naning na gidanig yun. Kasi na yun niya doon eh. Karir na yun natin niya pagiging vlogger. Laban di sige lang daghan mabug assistant inig abot ka nimo sa Pinas pohon.
lagi na lang sinasabi mo, ano, dito ka mas nindot, kaya na ay mo, mag-vlog pa na yung kamera na po. Nindot siya. Kasi wala yung mga kuhan mo, wala yung kita-kita, gano'n. Isip kayo, ganito ka, tarok, ito. So, kanang, vlog, ano vlog, hindi ka ng vlog, yun nga, para sa uban nito nga na, kuhan, nindot. Kaya, mga tapdibo, mga tapulan, mga ito, kuhan ako mga tan. Salamat talaga sa pagtingin din dyan. So, may pumapasok ang lumalabas. May sumisilip lang sa pamamahay ko. Thank you talaga sa inyo. Labanan tayo. Kahit magdulog muna tayo. Huwag tayo magmadali. Huwag tayo mahihiya. Kahit hindi lang pumasok sa atin ang ating isipin. Yung oras, yung HUAWEI, yan. Na makuha natin yan. Kaya po, hindi ako okay lang sa akin yan, yung taga-isipin natin. Ganyan mga kababayan, no? Kaya, positive lang, hindi mag-negative, negative, ha? Huwag kayo sige, positive, dapat laban tayo, ha? Sabay-sabay tayo, kahit unti-unti tayo dyan, no? Kaya hindi pa natin kaya alam yung ano? Yung sa 3 milyon talaga na nandyan, nakatutok lang sa akin. Salamat talaga. Salamat, salamat, salamat. Laban eh, sumisilip lang talaga ti. Hindi mag-comment. Oo nga, parang doon, magkakatutok na sila ba? Kanang, sila lang isda. Sila lang gitsyon. Ang ilang kagitong kuwan. Parang, hindi lang na sila. Hindi lang sila ba? Hindi lang yun nila ilahang kuwan. Makatutok sila sa ako. Kahit mga siguro mga subscriber ko, yan lang sila. Tapos pipikita nila akong ay nag-LS, yan lang, itutok lang nila yung ano, hindi sila nag-misa, hindi sila nag-comments. Ayan. Kahit hindi sila nagpaparamdam, salamat talaga sa inyo sa pag-support. Kasi hindi kayo ano, nangista. Siguro hindi kayo mga VTuber, vlogger, mga subscriber lang. Subscriber ko lang kayo na hindi nyo kailangan ng mga bakas-bakas. Salamat talaga. Ito, ano ganyan ganyan mga katutog na sa inyo, no? Nagpapasaya ng ganyan ba, no? Yung may tatlo talaga dalawa ang kuan, kanina pa yung dalawa, hindi talaga yan na nag-comment, talaga sila ano lang sila yan, nagkatutok lang. Pinaano lang nila, piniplay lang nila talaga, hindi sila, hindi nila kailangan yung mga bakas-bakas. O talaga, ako inaantok na. Inaantok na tayo, no? At ano yung oras? 2 hours. For natulog na kasi sila natulog na pero piniplay lang nila ang ano, yung mga gadget nila na mag-video sa akin. Kasi tulog na talaga yun. Kasi kahit ako dyan, naantok na ako dyan ba?
Matulog na din tayo mamaya-maya. Salamat ulit ano na ikaw na lang din habilin diha di duha na lang din mo na pwersa. Ayan, ano, nagagawas ka ng duo lang nimo ba niya? Pero ganahan po ani na yung sud sa buwan. Kay bisin aning oras mo kasabot mo butang ating katuong ligid ba. Ano ba? Okay, gyapon na to ba na kuwan laban din sa oras sa imong work ug mati alas 7. Alas 7 nga kung tulog kada adlaw is 6 hours sa jud kay na ni mag-LS pa. O tatlo na po, 3,000 na po ang nandito. O balik na naman. Yung isa ba po balik, umalis. Ang saya, no? Hindi mo kahit hindi mo maramdam. Malipay na. Yung sa namang oras na di hindi ko kita sa oras lagi kay na may wikuan. Please. Kita sa oras. Kuan mo tayo Manila, sa City time Pinas ni Bangusa na pa cellphone. Pwede ko kita sa oras aning kuan. Wala kita sa oras. Tawon kuan man good. Full kuan siya, di makita oras. Tinawan ako ganyan kung ito sa mga ang WH shop na po ba? Ikaw, di wala kita duka ate? Baka duka? Sige, duka. Wala. Pag-practice ang buhaji, LS ba? Para upo, ano na, bakay mo na. Bahala gamay pa ang imuhang kuan, ang imuhang balay. At least na nakapundo nga mga oras-oras nga anak, may life ka. Para puhon, gamay na lang, makuha na, makuha na ni mo, marit na ni mo kuan. Ang sa kalibo. Labandi, nagpalupaduka ako. Labandi, oo, ako na ito. Dito, tinong dito. Ako, mga dito ako kung nakaton lang ko. Yes, na, nana din naka, importante ang LS sa pagkuha sa itong oras. Sa pag, primero pa lang siguro na ako sugod, mag-LS na ko. Para pagkuha sa 1,000, gamay ang kung paano nun. Kaya pwede lang din mag-LS. Bisag ang wala ka ang sa kalibo. Sa tinuod dito nung kuwang metag mo, nagkaibaw pa lang uban. Kaibaw pa lang tanga inana day. Ako nga, anong buhat ka? Kaya ako kailangan ko oras. Kasi ko kaya pagpuan sa gawin pa. Like, doon lang bababa. Maulagi. Maulagi? Ano gani? Ako mga kaibaw pa lang po.
Todo na nagkagawa pa lang siya kung ano ba. Diba mo nagawa ka ng magkuhan na eh, nana na naka-importante mo. Ilis na lang kung sa una, ilis na lang ako sa una. Akong watch time dyan, kuan pa, minutes, 4,571, 4,571. Minutes wala na ha? Parang hours, so 4,571 ang akong watch time minutes last 28 days. Ang views kay last 28 days, 1,621. Pero mas daghan na ang nananaw nato no, ang mga subscribers, sa mga viewers. Salamat talaga no. Thank you sa 2 million na nandito. Yan. 2 million pa rin na thumbs up. Yan. Salamat sa inyong lahat sa pag-punta dito sa munting bahay ko. Sana sana sa pagpalagi natin nag-realize nandiyan kayo. Impression click to rate plus 28 days. Yan. Yan no. Kada je. Salamat sa 2 milyon na nanood sa atin. Salamat tayo dahil may 2 milyon, 2 thumbs up. Yung iba nakalimutan, pagdating nakalimutan lang mag-thumbs up. Ikot, ikot. I-play natin yung, ano natin, yung sayaw natin. Para hindi ka magbuka ba? Kasi i-play na. Yan yung bago kong upload na videos. Yan. Uy, isa na lang, 1,000 na nanood na lang. Salamat sa 1,000. Para tulog na yung 2 milyon. Yun. Ay, matutulog tayo mamaya. Mga bago kong upload na videos yan.
yan, isa na lang, natulog na si Banji, tulog na siya, tulog na ta siya, maugod, maugod, yan, ani, ginta, dami, na gina, bagong upload na ko, Angie, videos, ting, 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 yan, kaya lang tayo, mas pa, ano ba, pa, wala sa duka ba, sige, duka ko, tayo, salamat, salamat sa Indian kanina, sa pagkakita niyo po, salamat talaga. Salamat. Yun, no? Dahil nag-intro ko, parang tutulog ako. Nga pa rin isa nakatutok. Salamat. Isa nakatutok. Diyan. Anong oras na ba yun? Uy, dalawa na rin. At, salamat sa pangalan mo. Nagsinya ka pa pala. Hindi ka pala natutog. Yung pangalawa nakatutok sa atin. Salamat. Yung sa mga ano, kasi ako gusto nga magpahinga kasi nantok na ba? Pero kailangan talaga natin ang pulis kay oras pa na ano? Kasi yung oras na ito, patulog ng mga tao ba? Pasensya na kayo dahil dito talaga ako nakapag-vlog. Okay lang sa akin at least makasaan tayo, makalikom-likom tayo ng oras para makapundo tayo ng oras, no? Kaya naman ang kailangan natin, makapundo tayo. Kaya natin, no? Kaya pundo natin oras na. Okay, Jay, mag-good night ako, Jay, ha? Matulog na ko, Jay, katubo na sa start ko. Ito pa ako patawag mapuhon. Basta kaya community lang din kong mag-LS. Mag-LS ako, bukas naman. Sana andyan kayo, nakatambay. Makapasok na kadalo sa bahay ko. Salamat sa inyong lahat. At salamat sa nag-views ngayon. Salamat, salamat. Kaya nakapabay lang kayo. Positive lang tayo. Adya lang tayo. Salamat sa 2 milyon na nandyan. Dapat dapat na po ako magpahinga dahil trabaho na po ako. Hanggang sa muli nating pagkikita. At sana ay makadalaw kayo sa bahay-bahay ko. At yan po, salamat pa rin ako kung dahil nandyan kayo. May dumalaw sa akin kanina. Uh, yung si Bampansang Kuya, si Lab Bandi, at si Benji Oman, yung nandyan niya, si PG Vlogs, dumalaw sa akin kanina, si Pambansang Kuya, Idol Pambansang Kuya, salamat talaga sir, Idol Pambansang Kuya, yan, sa pagdalaw, at si, ano ba yun?
Princely, kanina dumalo sa akin. Salamat, salamat, salamat talaga. Salamat sa pagdalaw, no? Pagdalaw kanina yung mga dumalo sa atin kanina. Salamat talaga. Yung sa mga nanonood na, no? Yung sa mga dumalaw kanina, salamat talaga sa pagdaan sa bahay ko. Salamat talaga. Buya-buya. Kasi tulong na ako, matutulog na rin ako. Salamat, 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 salamat. God po sa ating lahat. Kailangan na po tayong magpahinga. Good night to all. Good night everyone. Salamat. Salamat.